So may i-resita lang kami sa Bear Brand. minom ka ng Bear Brand and Alactagro para yung pag-bounce mo ulit crunchy na, okay? So hindi mo kailangan ibaba yan, girls, dahil alam namin kung hanggang saan yung limit mo, okay? Hello guys, what's up sa YouTube Production here? So dito naman tayo sa ating panibagong reaction video, no? So may mga bagong may mga bagong chicas lumalabas, yes, no? So gusto nila si Ro magpa-rate pa rin sa atin. So syempre mabuting lalaki tayo guys, hindi naman tayo perfect. Medyo manyakis yung forma natin, pero hindi naman tayo manyakis. So respect pa rin natin yan guys sila. And Wala naman tao na hindi perfect. siyempre guys, i-rate pa rin natin sila guys, no, para siyempre respeto na din sa kanila and Gumalaw. and respeto sa kanila guys, and siyempre pa sa atin kung mapapawaw ba tayo, no? So siyempre hindi kadali, so hindi naman ganun kadali mag-rate ng mga girls. So siyempre choosy din kami, so kailangan namin i-analisa yung hubog ng katawan ng mga girls, perfect ba or hindi, okay? So bago ko pisan guys, shoutout muna tayo kay Neil G Abatayo and Alvin G Otaza. So salamat mga idol. So kung gusto nyo magpa-shoutout guys, comment lang sa baba, kahit magdamag tayo mag-shoutout, no problem yan, okay? So ngayon guys, umpisa na natin yung pag-react dito. So sige, let's go. Girl number 1. Okay. So pag tingnan natin dito mabuti guys, ay nako. So medyo nagba-blur pa yung ano ko guys, no? Kasi unang analisa pa lang natin to. So dito sa girl number 1, so rate natin to, diretso na tayo sa 7 guys. 7 out of 10 ka na girl. Yung papuntang langit, napakaganda, malinaw sa paningin namin yan girls, malinaw sa paningin, okay? And yung pangbaba, so far so good. So 7 out of 10 tayo guys, let's go. Ito yung mga tipo Mona Lisa effect, no? Mona Lisa effect. So yung Mona Lisa effect guys, yung mga ayan guys, mga Maria Clara yung tingnan, diba? Maria Clara, pero tingnan natin mo guys, okay? Let's go. Ang ganda ng pagka-bounce, malupit ng pagka-bounce. Okay. So tingnan natin mabuti guys kung magkanong marirate natin dito. So may tato, okay yung smile. So 7 ka pa rin girls. 7 out of 10. Okay. So dito guys, i-analyze natin
kulang yung pagtang langit and siya yung nag-side view siya, medyo konti pa. So 6 of 10 to, 6 of 10. 6 of 10. Alam nyo na yan guys, okay? So siya pa rin. So gustong tumaas yung rate niya guys, okay? Magbigyan natin. Yun. So yun yung hinahanap namin girls. Yung pag-bounce niya. Malupit. Yung crunchy talaga, diba? Crunchy. Pero kulang pa yan girls sa mga medyo manyakis na mukha. Medyo kulang pa yan girls. Hindi pa yan aabot sa aming limitasyon, no? Okay. So dito guys, baby girl. So this so isa lang pala yung naging 6 natin guys, no? So yung isang chicas, so same pa rin yung ano niya. So binabawi natin yung 6 of 10. So 7 na yun guys, 7. Malupit na yung bouncing effect, diba? Bouncing effect. Yeah. Let's go. Okay. Bunny hops. So yan guys, medyo nagamit siya ng cheat eh. So 6 of 10. Inangat niya guys. Dapat walang angat. Pakita niyo yung bounce niya. Okay. Kung ilang bounce yung makukuha. Okay girl, huli ka sa pag-bounce. Dito girls, i-analyze namin ha. Dito girls, magbibigyan ka namin. So may i-resita lang kami sa Bear Brand. Minom ka ng Bear Brand and Alactagro. Para yung pag-bounce mo ulit, crunchy na, okay? So sa amin girls, magbibigyan ka namin mga 6 of 10 ka. 6 of 10. 6 of 10. Yeah, 6 of 10. Nako girl. Ba't ka pa sumali dito girl? Pero bilang isang respeto na din, so resisitahan ka pa rin namin. Re-resitahan ka pa rin namin. Bear Brand and Alactagro. Medyo kulang pa yung bouncing effect mo girl. Kulang pa, okay? Pero okay naman yung katawan mo perfect, okay? Hindi perfect. May kulang pa. Basta yun, i-take mo lang yung resita namin. Okay. So yun guys, mga 2 bounce lang yun. 2 bounce. 6 of 10. 6 of 10. Two bounce pa rin. 2 bounce. So hindi mo kailangan ibaba yan girls. Dahil alam namin kung hanggang saan gamitin mo, okay? So need ka pa rin take ng Bear Brand and Alactagro. Okay? So far so good naman. So 6 of 10 ka sa amin. 6 of 10. Okay. Huwag mo nang babaan girls. Walang effect yan sa amin. Okay. So okay guys, yun yung mga bagong chikas na gusto magpa-rate sa atin, no?
So ano sa tingin nyo guys? Comment lang sa baba kung ilan yung rate nyo sa mga chikas natin doon. So bilang respeto na din sa ating pag mukhang manyakis, pero hindi naman tayo mga manyakis guys. Looks lang yung manyakis. Choosy tayo, choosy. Alam naman yun natin guys, okay? So hanggang dito na tayo guys, and subscribe na kayo and hit that notification button para mag-updated kayo sa mga new uploads natin, no? So okay, so sa YouTube Production here, signing out. Yes sir, juicy but juicy, juicy.